Welcome po sa aking panibago na ito ang Pupito Corner. Okay? So, handa na ba kayo? Okay, dahil ako, handa na ako. Kaiba na mukbang. Okay? So, challenge. Okay? Mukbang challenge na naman. And 1, 2, 3, intro, pasok. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba naman? Luging turis kay captain. Libro. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. $2,000 years later. Okay. So, nagbabalik na. So, meron tayong 5 minutes kailan mahubog, maurot na ko ni. No? Mao ni pinaka dako nila katong perga, no? Tira guys. tira, okay? So, let's find. Start now. Lugi ko na. Hindi na ako makot. Okay. Mag-aad. Nah. Gitu ya. Minus na. Gago. Kaya, dia. One minute. Bandamay. Ut doon ka muna ako nabisag.
Dili sa ngalaw. Kan jumbo size din ya. Ah. Ay. So, oh my God. Ubos ang 5 minutes pero dami pa. Kaya ako. Oh my God. Kita sa nga lang truth doon ako. Ang i-furnace ka ni lamit juga ay delicious. Kayag nga umbanay kaon nga nani limo sangit rin fairness mo ganin pinaka the best nga fries ako na tilawan. Kaysa 209 kaysa na niya kanin 90. Total nito na yung mga 500. Promise, hindi mo magmahani kay umot siya, fairness. Umot niya, lami. Tubig dahil balik ko. Wait sa but panis, sakit ka deh. Oh, lamig kayo, ba? Lamig ka no? Tara. But so hanggang sa muli mga kabingkay, sakita sa singipo no? Nayon ko na lang ni kaon. Okay. Ito. Hanggang sa muli mga kabingkay, ito po si DJ March Barrias. Tangin ako mga next mukbang vlog etc. Check it out mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.